Welcome to BIR Matters Guide. Ang topic natin sa video ito ay tungkol sa quarterly income tax return ng self-employed individuals na nag-avail ng 8% income tax option. Ikaw ba ay nag-opt at nag-qualify to avail the 8% income tax option at gusto mo mag-file ng quarterly income tax return at hindi mo pa alam kung paano mag-fill out ng quarterly income tax return? Ang quarterly income tax return po ay 3 beses pinafile sa isang taon. Ang first quarter po ay kinocompose ng buwan ng January, February at March kung saan magjuju ang filing ng return sa May 15. Ang second quarter naman ay kinocompose ng April, May and June kung saan magjuju ang filing ng return on August 15. Then ang third quarter naman ay kinocompose ng July, August at September kung saan magjuju naman ang filing ng return on November 15. Kung ikaw po ay purely self-employed individual at nag-avail ng 8% income tax option for the taxable year, ang maximum lang po na madideduct sa gross receipts or sales mo ay 250,000 sa loob ng isang taon. Lahat na amount na sobra sa 250,000 ay isa-subject na ng income tax rate na 8%. Ang 8% income tax option ay irrevocable during the year, meaning kung ito ang option na ginamit mo sa first quarter, hindi ka na po pwede mag-shift to graduated income tax rate sa second quarter. Then ganun din po ang mangyayari kung graduated income tax ang ginamit mo sa first quarter, hindi ka po pwede mag-shift to 8% income tax pagka second quarter. So let's try an illustration. Assuming Mr. Bin Tawa, an online seller, availed the 8% income tax option and he have the following information in its 3 quarters in year 2020. So sa first quarter may gross sales or receipts siya na 300,000. Then may expense siya na 100,000. Sa second quarter naman mayroon siyang gross receipts or sales na 200,000. Then may expense naman siya na 100,000. Then sa third quarter naman mayroon siyang 250,000 na sales or gross receipts and may expense siya na 100,000. Okay, let's start mag-fill out ng quarterly income tax return. Ito po ang quarterly income tax return or BIR Form 1701Q. Ito po ang page 1 at ito naman ang page 2 ng return. Unahin natin mag-fill out sa upper part ng page 1. Dito po sa number 1, ilagay natin ang year 2020. Dito naman sa number 2, i-X natin ang first quarter kasi ito ang unang quarter natin. Then dito naman sa number 3, i-X natin ang no kasi original first quarter ang pinafile natin at hindi amended. Ang amended return po ay yung pag-ulit ng pag-file ng return to correct some error or to make adjustments. Then sa number 4, ilagay natin ang number 3 or 03 kasi 3 copies ang pinafile natin. 2 para sa BIR, then yung isa file copy natin. Sa number 5, ilagay natin ang TIN. Then sa number 6, ilagay natin ang Revenue District Office na may jurisdiction sa atin. Then i-X natin ang single proprietor sa number 7 kasi single proprietor si Mr. Ben. Then sa number 8, i-X natin yung business income under 8% income tax rate kasi ito po ang option ni Mr. Ben. Then sa number 9, ilagay natin ang pangalan, then address, zip code, birth date, email address, and citizenship. Then sa number 15, i-X natin ang no kasi wala naman tayong foreign tax credit. Then sa number 16, i-X natin sa 8% kasi ito ang inabil ni Mr. Bin. Ang option po na ito ay revocable during the year, meaning kung nag 8% ka sa first quarter, dapat 8% ka until sa annual income tax return during the taxable year. Then punta muna tayo sa page 2. Dito ilagay natin ang TIN, then dito naman ang apelyido. Ito pong Schedule 1 ay para ito sa graduated income tax rate. Since 8% income tax option ang inabil ni Mr. Bin, mag-i-skip muna tayo dito sa Schedule 1. Then itong column naman ay para ito sa taxpayer filer. Then ito naman para sa spouse. Since walang spouse si Mr. Bin, dito lang tayo mag-fill out sa column ng taxpayer filer. Ito naman sa Schedule 2 ay para sa mga nag-avail ng 8% income tax option, kaya dito po tayo mag-fill out. Then dito sa number 47, ilagay natin ang first quarter na sales ni Mr. Bin.
So that is amounting to 300,000. Then dito naman sa number 48, i-blank lang natin kasi wala namang non-operating income si Mr. Bean. Then sa number 49, i-carry over natin ang sales na 300,000. Then sa number 50, i-blank lang natin kasi wala naman tayong taxable income from previous quarter kasi nasa first quarter pa lang tayo. Sa number 51, i-carry over pa din natin ang 300,000 kasi wala naman tayong na-add sa 300,000. Then dito sa number 52, i-claim natin ang 250,000 na deduction. So, cumulative taxable income less deduction na 250,000. Ang taxable income to date natin ay 50,000. Then ito na ang isa-subject natin sa 8% income tax na magre-result to 4,000 income tax due. Dito naman sa Schedule 3, dito natin ilalagay ang mga tax credit na pwede mabawas sa income tax due natin. Itong Schedule 3 ay ginagamit ito for both option, whether graduated income tax or 8% income tax option. Sa number 55, i-blank lang natin kasi wala naman tayong prior year success credit. Then sa number 56, i-blank din natin kasi wala tayong tax payment from previous quarter kasi nasa first quarter pa lang tayo. Then yung number 57 and number 58 naman, para yan sa mga withholding tax na binawas sa'yo. Since wala po tayong creditable withholding tax, i-blank din natin ito. So ang creditable withholding tax, ang example niyan ay, for example, bumili sa iyo ang isang government agency, din binawasan kanila ng withholding tax. So yung binawas sila na withholding tax, yan yung ilalagay mo sa number 57 or sa number 58. Then yung number 59 para yan sa mga previous na nabayaran na income tax kung amended return na ang pinail mo. Since hindi amended return ang pinafile natin, i-blank lang natin ito. Then sa number 60, i-blank lang natin kasi wala tayo niyan. Then number 61 naman, i-blank din natin kasi wala din tayong nabayaran na pwede i-tax credit such as advance payment ng income tax. So since wala tayong tax credit during the first quarter, ang tax due na 4,000 ay ito pa din ang tax payable natin. Then sa Schedule 4, para yan sa mga penalties kung late payment tayo or wrong venue ang pagbayad. So since mapafile natin ang return on time, so wala po tayong penalties. So ang total amount payable ay 4,000 pa din. Then punta na tayo sa lower part ng page 1. Dito sa number 26, dito natin ilalagay ang na-compute natin na tax due amounting to 4,000. Then i-blank lang natin ang number 27 kasi wala naman tayong tax credit. So yung tax payable natin ay 4,000 pa din. Since wala naman tayong penalties, ika-carry over lang natin ang 4,000 sa total amount payable at aggregate amount payable. Then permahan ang return. Then pwede natin bayaran ang 4,000 sa authorized agent bank or revenue collection officer or pwede rin sa GCash or PayMaya, pero ang return na 1701Q ay doon ifa-file sa BIR form facility ng BIR na makikita sa BIR website. Dapat ma-file at mabayaran ang return on or before May 15 ng taon. So ito po yung para sa first quarter. For the second quarter, ang mababago lang dito ay yung information kung anong quarter ang pina-file mo. Maliban na lang kung lumipat ka ng business address kasi i-change mo din yung address. Yung sa number 16 naman, na tax rate, ganun pa rin kasi revocable ang option na napili mo. Now, punta tayo sa page 2. Dini-skip pa rin natin ang Schedule 1 kasi for graduated income tax po yan. At 8% ang inabil natin. So, punta tayo sa Schedule 2. And then, kunin na naman natin ang sales ni Mr. Bean for the second quarter at ilagay natin dito sa portion ng sales. Since wala tayong non-operating income, i-carry over natin ang sales na 200,000 dito sa total income for the quarter. Then, dito sa number 50 or ang total taxable income from previous quarter, ang ilalagay natin na amount ay galing sa number 51 of Schedule 2 ng first quarter na final natin. Balikan natin ang first quarter at ito po ang cumulative taxable income ng first quarter. So kunin natin ang amount na ito at ilagay natin sa number 15 ng Schedule 2 ng second quarter. Ngayon ang magiging cumulative taxable income natin sa second quarter ay 500,000.
Then ibawas natin ang 250,000 na deduction sa cumulative taxable income na 500,000 at magre-result ito ng 250,000 na taxable income to date. Ang pag-compute po ng taxable income to date ay cumulative, meaning kung ano ang taxable income from previous quarter ay kinaka-carry over to the following quarter hanggang sa annual income tax return. Kaya ang 250,000 na deduction under sa 8% income tax option ay kinaka-carry over din to the following quarter hanggang sa annual income tax return para hindi magkaroon ng double taxation. Ngayon, computein natin ang tax due. So that is 250,000 multiplied by 8% and that is 20,000 na tax due. Then punta na tayo sa Schedule 3 or tax credit portion of quarterly income tax return. Since may nabayaran po tayo sa first quarter, magkakaroon na po ng amount sa number 56 of Schedule 2. So magkano ba nabayaran natin na income tax sa first quarter? So that is 4,000. So ang 4,000 na ito ay ibabawas dito sa 20,000 na tax due for the second quarter. Bakit po siya ibabawas? Kasi may kinari over po tayo na taxable income from first quarter na nasubject na ng tax. Kaya ibabawas ang dating ibinayad to avoid double taxation. Then ang ibang item sa Schedule 3 ay blank pa din kasi ang tax credit sa problem natin ay yung payment lang from previous quarter. So ang tax payable po natin ay magiging 16,000. That is 20,000 less 4,000 na tax credit. Since wala din tayong penalty, kaya ang total amount payable pa din natin ay 16,000. Ngayon, i-transfer na natin ang mga amount sa page 2 to page 1. Dito ang tax due po natin ay 20,000. Then yung tax credit natin ay 4,000. Kaya ang tax payable natin ay magiging 16,000. Then since wala naman tayong penalties, ang total amount payable and aggregate amount payable ay 16,000. Then pirmahan po ang return at bayaran ito on time sa authorized agent bank o revenue collection officer or sa online payment facility ng BIR. Ang deadline ng filing at payment ng second quarter ay sa August 15 ng taon. Now, punta na tayo dito sa third quarter. Dito sa upper part ng page 1, ang mababago lang dito ay kung anong quarter. So, since nasa third quarter na tayo, i-X natin ang box for the third quarter. Then, punta naman tayo sa page 2. Tapos, diretso po tayo sa Schedule 2 for the 8% income tax option. So, magkano sales natin sa third quarter? So, balikan natin ang problem natin. So, si Mr. Bean ay may sales na 250,000 for the third quarter. Then, i-carry over natin ang sales sa total income for the quarter. Then, i-add natin ang cumulative taxable income from second quarter. So, balikan muna natin ang second quarter. So, ito po ang cumulative taxable income sa second quarter. So, i-transfer natin ito sa third quarter. So, ang cumulative taxable income natin for the third quarter ay magiging 750,000. That is 250,000 from third quarter plus 500,000 na taxable income from first and second quarters. Then, ibawas na naman natin ang 250,000 na deduction for the 8% income tax option. Ang expenses po na na-record ni Mr. Bean na 100,000 per quarter ay hindi po niya magagamit as deduction kasi 8% income tax option ang kanyang inabail during the year. So ang taxable income to date natin for the third quarter is 500,000. Then imumultiply natin ito ng 8% income tax rate. So ang tax due for the third quarter ay 40,000. Then magbabawas na naman tayo ng tax credit. So magkano na ba ang nabayad natin sa first and second quarter? So ang nabayad po natin ay 20,000. Bali 4,000 sa first quarter and 16,000 sa second quarter. Ang tax payable natin for the third quarter ay 20,000 na lang kasi may payments na tayo from previous quarters na 20,000. Then ang total amount payable natin ay 20,000. Then punta na tayo sa lower part ng page 1.
So ilagay natin ang tax due na 40,000, then 20,000 sa tax credit. So ang tax payable, total amount payable at aggregate amount payable natin ay 20,000. Then permahan po ang return at magbayad tayo on or before the due date sa authorized agent bank or revenue collection officer or sa online payment facility ng BIR. Then ang deadline po ng filing and payment ng third quarter income tax return ay sa November 15 ng taon. So that's it for the quarterly income tax return for purely self-employed taxpayer who avail the 8% income tax option. So don't forget to subscribe this channel. Thank you.